healthy. Tuna sarap! Hey mga ka-Trend this is Kuya Biggs and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, we will be having our salad mukbang! Nandito kami sa Green Ralph para itry yung mga salad nila dito. And take note guys, out of the ibang store dito, they have offer na ano lang, more on veggies. Vegetable. Kasi nowadays, kailangan natin ng Vegetable. Healthy lifestyle. I know. So vegetable is one of the Drink first option. Sinama ko tong dalawa kasi feeling ko hindi sila healthy nowadays. Wow! So sa kalagayan ko, hindi pa ako healthy ha. Ang dami Pero- ko kayong kinakain. Dapat veggies. Kasi Yes. sa life natin, kailangan natin ng mga green sa body natin. Kailangan mga nutrients na nasa-serve na mga vegetable. Kali ng mga green Like leaf. Like this. I know. Hindi ko kinakaya yung mga talino nito, Beth. Pero I'm craving na. So let's start. So, Kuya Bibs, kakain tayo. Di natin alam yung pagkain. May tatawagin tayo. Yung mga nag-prepare nito, tawagin Yes. natin. Let's all welcome Ate! Anong name mo, Ate? Bakit po kulay green ng suot mo, ate? Because green living is green healthy. Ay, Wow! Take note. Ano Green yun? living is green healthy. Hindi ko kinakaya yung English. Para nakapag-prepare si Ate, ah. Yes. So, Ate, explain mo naman kung ano to. Parang I'm craving for this one. Bread is on special. Sana all is special. Ingredients then is chicken oriental, tomato, cucumber, lettuce, and mayonnaise and ketchup, and bread. Very healthy. Favorite mo yun, di ba, Kuya Bibs? Yeah. Salad. Ayan. Yan. Ano to, Ate? Green roll salad with dressing is ranch. And how about this? Kasi iba naman yung dressing nito. Kung love nila yung pagkain, love ko lahat. Walang tatawa. How about this naman, Ano naman, salad din to, pero yung dressing nito is Southern Island and chicken is paprika. Ate, ano yung talagang nagpapasarap sa salad na ito? Siyempre, yung lettuce. Lettuce is life. Sabi nga po ng owner nila is fresh from the farm. Yes, mas fresh From sa farm amin. to plate. Mas fresh pa dito. Fresh mo sa amin. What is that, Ate? Pineapple, cheap, sarap. Wow. Sa lahat, ito lang yung nag-iisa. Anong yan, Ate? Tuna, sarap. Tuna sarap. Parang expert na expert si Frank. Ano to, Ate? Chick, sarap. Baye, Oh, same. Chick is pineapple, chick, sarap. Eto, may pineapple, eto, chicken lang. Ah, so ito, mix of pineapple and chicken. Oo. So, ang favorite kasi ni Kuya Dave, ang mga pineapple. Yes. Yeah. Pineapple on pizza is okay, pero okay rin siya sa wrap. Yes! Excited na ako i-try ito. Oh my God. Pero maganda yung ano nila no, na wrap sa wrap. Sa wrap. Kasi naka-wrap. Itong Naka-wrap. wrap ate, made Naka-wrap. of what tong wrap? Flour. So, as Lahat, you can see guys, more on green kasi More on ano, green. we need to eat some green nowadays kasi To practice healthy living naman. Itong green. Yeah. Kalamansi. Gamot tayo. Kalamansi. So kayo mismo gumagawa. Saan galing yung kalamansi? Fresh basically from the farm. nasa puno yung lemon. Diretso, doon na iiwan. Diretso. Papunta dun sa farm. Diretso na dito. Diretso dito yung lemon. Iwan agad. Ate, thank you so much. Thank you, Ate Rachel. Okay, kain ka sa amin. Yes. Enjoy your meal. Oh, thank you. Mamaya, Thank you po. thank you din sa ate. Thank you ate. Plastic na naman ako. Ang bilis mo naman Mali. Okay, Ang bilis naman ate. Wala ka agad. Bago tayo na-start, parang kailangan natin ng another tutulong sa atin Oo, parang hindi kumain. natin to kayang ubusin tayong tatlo lang. Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ala. 10 plato, guys. Happy fiesta. The one and only, Kuya Charlo. Habasin. Kumusta, Kuya? Ayan, Kuya. Oo, kasi just nagkailingan pa lang kami sa New York. Wow! Ibang level. New York 2 years ago. New York 2 years ago. Friends from New York. Ito yung fresh from the, from the US. O hindi ah. So ako fresh from my bath. Kaya kailangan namin ng help mo dito eh. Start na tayo. Parang pag marami talagang choices, ang hirap pumili kung ano unahin. Anong unahin natin? Pero parang ito sa akin eh, nangingibabaw. Sa'yo kuya, ikaw anong pinaka-paborito mo? Kasi siya po yung chef na gumawa po ng lahat ng recipes. Habang kumakain, explain mo sa amin kuya kasi gutom na ako. Explain mo sa amin kung bakit po ano. Special yung salad. Special. Actually, yung lettuce, Ako lang.
farm to table yun. Chicken, may mga items na galing sa farm. Kinukuha, tomato, cucumber, and then bell pepper. Yan. Naturally grown siya sa La Purisima Farm. Sa Nabua. Ilalagay ko doon sa gilid kung ano yung farm talaga nila. Yung picture mismo lalagay ko dito. yan, oo. Kung saan nila ina-harvest. Kumbaga, yung natural flavor ng gulay, malalasahan mo pa. Hindi puro preservatives yung nalalasahan. Yes, napaka-lasa ko ma. Napaka-fresh ng vegetable. Totoo guys, Sobra. sarap guys. Walang halong kemi. Talagang super highly recommended. Super natural, walang halong chemical. So yung kalamansi nyo kuya, Same din sa Calamansi, partner din kami na local community sa Nabua na sila yung nagpo-provide ng ng Calamansi. Yes, let's support local Oh, products. local farmers, local product. Farmers. Kasi tayo lang naman yung nagtutulungan sa mga ganitong business. At the same time, at least alam natin na fresh. Trusted, Mr. Charlie Moore. Proud Mariners! Shout out sa mga taga-Mariners dyan. Shout out din sa mga taga-Biscas. So may taga-isang Biscas. So ikakat lang po namin dito. So proud Mariners! Sayang lang magpapabuhay ng vlog na to. So under Food Panda din sila. Sobrang kain ko, meron pa ng toothpick. Pero be careful pag kumakain. Hindi kain lang ng kain. Guys, take note! Makakaiwas na ako sa corona. Char, how to prevent coronavirus? Kasi nowadays talaga, napaka-hot issue ngayon ng novel corona. May panisyo ang mga question nito eh. Yes. Hindi lang sa pang eating healthy. Isa lang yun sa mga ka-prevent. Pero proper hand washing, proper hygiene, use ethyl casino alcohol. Wow! May pa-brand. So, sorry. Baka naman ethyl alcohol. Makakaiwas kayo sa public. And boost your immune system na. Yeah, by eating. By eating Healthy. healthy foods. And taking your vitamins, don't forget. According to my knowledge, it's highly protein. And high in vitamin C. Kasi meron dito mga foods na inilagay like pineapple. Napaka-perfect to for the vegetarian people. Napaka-pogi naman ni Sir. Foreigner kaming kasama. Actually, kababata ko to sa Yes. San Felipe, Naga City. Shout out sa mga taga San Shout out Felipe. dyan. Shout out. Ayan, Hello. Hi sir, napaka-pogi naman. ayan ang pogi naman ng mga guests natin. Parang lalo akong magagalan kumain ngayon. Parang lalayo muna ako kasi medyo may maitsura yung iba. Yan, Hindi. kaya pa? Kaya pa today. Yes. Ayan, Kuya, makikain ka na po. Tutulungan na tayo ni sir. Yeah, kailangan po namin ng backup. Alin bang pwede? Alin Anything alin po. dyan sir. Yan, sige po. Pumili ka lang po, Sir. Wag lang ako. May alam mo yung nahulog, kung ano yung nahulog? Yung Nahulog. kutsilyo. Ay, iba. Baka gusto mo masaksak kasi may nagpipicture. May bantay. May Guys, bantay. pag nasa YouTube, guys, P9. Kasi may camera. Sir, thank you for the food. Yan, thank you. Anong name niyo, sir? Ken. Okay. Foreigner ka, sir? You're Filipino. Unang kagat, Sir. Filipino ka, Filipino ka. Ayan, Bakit yung... abangan natin ang yung unang skin mo kagat. ganyan? Titingnan natin May kung gaano Spanish blood kasarap kasi ako. kumain. May Spanish bread. May Oh my Spanish, God. may Spanish sardines. May Spanish sardines. Siya po is Spanish bread. Spanish blood, Spanish sardines. Ito lang yung malangsa. Sarap. Take note, pag malansa, fresh. Sa akin, parang pag naubos ko to lahat ngayon, yung skin ko magiging katulad ni sir. True. Kasi yung veggies kasi nakaka-good for skin. Nakapag-glow ng skin. So alam natin kung anong kinakain nito. So ako, dry. Sorry naman. Sorry, iba kasi Sorry filter naman. ko. Gusto ko kasi luktan. Ngayon ka ba today? Kaya kakayanin natin to ngayon. Kasi happy 1,000 subscribers, Kuya B. Baby Marcos, happy 700 plus. Di ba, Jess, Yeah. nagbabalak tayong mag-vlog about yung mga Travel vlog. Oo, Wow. sa pagkain na worth 100 pesos, 100 200 pesos. Kumbaga, saan Yeah. aabot ang pagkain mo? Yan. Yan. Dito lang yan sa Bicol region. Marinis ka rin? Ateneo. Ateneo. Oh, Ateneo. Ateneo. Diba? Paano Taga yung saan start ka? natin eh yun? Tama Ateneo. Different school, different ng patient. Yeah. Sa mga mayayaman, admin. Admin. Ateneo. Dinaga. Arneo. Kalat kumain ni Kuya Bid. So take note, guys. Pag kumakain si Kuya Bid, makala. Tulad ng buhay, makala. Correct. Magulo. Magulo. Kuya, if ever na halimbawa, mga nasa office, walang time pumunta dito,
Ay, pwede Sa sila. SM Green Drive. Pwede, may mga delivery kayo. Yup, Food Panda, Panda Delivery, Hungryly. Ang dami Oo. Ang daming choices. So, no Dami excuses. Inubos namin yung tatlong nag-deliver. Yes, you need to download the application. Para makapag-order. Yeah. Yes. Next location namin, Win-Win Mall. Different menus and flavors. Natry mo na to? Hindi pa. Subuan ko to, sir. Para may baril na din sa gilid. Guys, kailangan kang i-demo sa mga customer. Okay, paano yung kumain yung mga taga-Arneo? Dapat kasi toast mo lahat. Para pagkain, no? Papasok. O yung, ganyan. Ganun kumain yung mga taga-Arneo. Ako lang ang Siya lang. Ikaw lang. O, paano yung kumain yung mga taga-Biscas? Ayan, walang pakialam. Ito. Kinakami lang namin. Ganito lang. Oo. Ay, yung Mariners, taga-Mariners na. Ay, yung Mariners. Diyos ko. Pag kumakain ng mga taga-Mariners, Make sure na malinis. sungkab agad eh. Taga-Mariners kasi gusto namin yung buong buo. Kumbaga, gabos yaon. Lahat. Ganito Para- kumain ng taga-Mariners. Kumbaga, para mo yung yung Yan flavor. Yan lahat. Yung dressing, yung ganito kumain yung taga-Mariners. Parang ang pangit naman. Grabe ka. Parang yung kumain yung taga-Arneo, parang gwapo. Yung akin, parang ang lasa gwapo. Dito, isang click mo lang, ang bibilis ng mga crew. Yes. Pag sinabi ko lang na, first Tinidor. place, lalabas agad ng report, and 1, 2, 3, ting! Oh, di ba? Ang bilis! Thank you po. Ang bilis! ng mga Dalawa pa. Dalawa pa ha? Siyempre. Eh, muna kayo mag-shoutout ako. Okay, shoutout doon kay Giovanni from Street Brotherhood, MYO of Pili, yung mga leaders from Pili. My college friends, Leslie, Amy, Clarissa, Nikki, Floresa, Mark, Jonah Valenzuela, Jonas Tito, Joseph Dibas, Nakulon. Marky, Bicolano Vloggers, Mix Panda of Certified Marabaton, Yes. and download the app, Panda Waves Massage app. I'm going to put the link below. Kay MJ Moreto, Kian Kirante of PBB, Justin Manlangit, Pro, John Mark Bascon, Jurisa Christy, si Alex from Bicol Fashionista, kay Claire of Claire Fashion Boutique, John Cota of Drawing is Real, John Alex Garcia, Maria Gladys Marmol, John Michael Ampungan, Gilin, Decon Flores, Eric Bayrante, Wawa Joven, Sheena Santiago, Chanel Villarasa, Rit, Padua, LJ John, Jessica Sagada Paranyan, John and Joms of Tranquilo Massage Hut, medyo po marami. Ronnie Formalejo, Paulo Villones, Marco Medi Kahangaw, Ren Sidugba, Ko Ruby Cario, Mabango ha, kahangaw ha. Artie Villesa and partner, Norinel Garcia, ako si Mai, Greg, Carlo Eves Pandes, Warren Cardi Bermeo, Wendy Iglesias, Shaira Floreta, and sa lahat ng mga ka-travel biz natin. Wow, talagang dami. Kuya Biggs, baka naman ma-invite mo yung mga binati mo dito pumunta at Oo. kumain. Yeah, Baka naman. yeah. And then shoutout ko rin yung Yeah, shout- yung mga staff ko dyan sa Camila Shipping and then Wow. Altitude Maritime Training Center. Kailangan nyo ng training, located at Monson Building, Arana. And hanapin nyo kami. Altitude Maritime Training Center and Camila Shipping. So actually yung barko, located... Yaman, ay barko sila Grabe. kuya. Man, hindi naman. Actually, Parang kung pinanggalingan niya. yung barko located at Manila Beach. The shoutout sa newly started company na Best Friend Go, Maven Hands from Philippines. So any extra hand that you need, help, Maven Hands is the right choice for you. Wow, may pa-quotation. Please do subscribe. Team Marquez on YouTube channel. Thank you, bye. And from ka, Busy ako. Ako magsisimula pa lang. Wow. yeah, magsisimula ka lang Abangan natin kuya. ang YouTube So channel sasama ni kami, Carlo. sasama kami, magka-collab kami ko kuya. Ito, kasama ko to. Ng mga travel. Yes, Makikisama na naman ulit kami. Pero shoutout ko yung mama ko kasi nanonood yun. Sisindihan ko lang, shoutout ko lang si Junimal Alvarado. Yeah! Hey there, oh my gosh. Stay strong. May paano? Sana all. Wala ka. Ayun yung yung pinaka-favorite mo dito din. Chips. Mix sarap. Ako yung pineapple pizza. Anyways, parang lahat. Masarap lang kasi yung pineapple, may ako sa pineapple. Tapos mix pa ng chicken, may rin ako sa chicken. Ikaw? Yung pinakamasarap kasi talaga yung ano na yun. Kasi Fresh sa lahat ng mga natikman Parang ko, sinabi niyang paborito niya lahat kasi lahat parang may reviews. Pero best recommended yung makeup artist. So yun, naiiya ako guys. So magpo-promote ba ako? So alam niyo naman. Yes, promote mo na, Fran.
I'm a freelance makeup artist on my own city. Contact my business page, Practi Artist Page, for those Ikaw, people na naghahanap ng mga professional makeup artists. Wow, Wow. professional! And abangan niyo din yung mga Dig. vlogs ko na more on makeup tutorials. Kaya pa ba? Kaya pa. Getting there in lahat. Kaya pa. Parang grabe na yung yung fiber na nasa katawan natin. That's good for digestion. Bowel problem. It helps a lot. A lot. Pero pag habang kumakain kayo ng dapat ng healthy, dapat proper exercise din. Dapat sabay-sabay yung exercise tapos mag ng healthy. Kasi kung kain ka ng healthy without proper exercise, proper Sayang din. baka masayang din. Sayang na din. Learn from the expert kasi may abs ako eh. Joke lang, Ano joke lang. nga? Thank you, Dean Rob. Lalabas po ito sa National TV. Katanduanes. Oo, katandaan pupunta kami dyan. Alcantara family, Terubias family, ante, uncle. I'm being Mr. Ringal Manager. Sir, thank you so much po sa pag-invite po sa amin. Pero ano naman po yung mga objective mo, sir? Instead of promoting meat, nagpo-promote kayo ng veggies. Alam naman natin na very healthy siya. Pero yung mga product mo, sir, saan yung sa kinukuha? Kasi syempre, sir, ang ng mga products ng mga veggies, konti lang. So, saan niyo po kinukuha yung mga veggies niyo po? Kinukuha ito all the way from Happy Sinalabwa. Meron kami ito yung farm. Our concept is farm to table. Kami din yung dish. Usually mga lettuce, mga ingredients sa salad namin. Yung purpose nila is from farm to plate. Makakasigurado kayo talaga dito sa Green Lab, talagang fresh lahat ng mga i-order nyo kasi fresh from the farm nila, sir. Tapos, sir, baka gusto mo, sir, invite sila, sir, sa iba nyo pong opening or events. We are opening this coming May, our second store at Ningning Leisure Street. Sir, thank you so much po pag-invite po sa amin. Ito yung talagang salad mukbang! Thank you for watching. If you like this video, please give it a thumbs up, leave a comment, don't forget to share and subscribe. Bye!